Pugsit na tayong. Migo pugsit. Pugsit na tayong. Ingat, ingat. Putin seragay. Pugsit na tayong. Sunod. Duel. The rice. At Rumel Bringas. Francis Maka. At kay Mel Prince. Logroño, sunod. Ang ating photographer. Bali, maka-oras pa. No? Alas 11:04. Ayaw ko ada nga. Ha? Ayaw ko ada sa kapartner kayo to. Kapartner ya. Tanduk-tanduk kan dia. Ayaw magpasaw sa video ko. Wala nang gagamit sa ilaw. Nakainin ko na.
Hello. Alak. Nakakita kayo sa kanto? Nakababa na kayo? Sige, sige. Lapit na kami sa sa yung tawag dito. Sa Lupi yan Lupi. Hindi pa, malapit na. Hindi pa, sa ano pa lang, sa bababa pa lang kami ng Kulakling. Oo. Sige. Baka hindi na-clearance light yan. Yung clearance light yan, baka pagbukas. Clearance light ba? Hindi, clearance light. Yung clearance light ba sa ilaw sa taas? Yung clearance light, yung pa-ilaw yung taas. Para makita ko. So. Sige. Ang sa akin naman, kuhan. Tarlac. Pagsiteteng. Lapit na to? Sige. Wala na yung bahay sa Nilo na yung Nilo ba? Nilo ba? Nilapin niya kailan ka? Kaya tinala niya asawa. Adimig sa nagbahay? Oo, Kulakling. Yeah, paglugsong. Ito doon mo. Ila lungsod. Parang pariyon suro na. Sila ni Edgar. Carmelita.
Paano? Oo. Paano bang ka? Sibut. Antok na yun. Bangga ka pa rin talaga. Kunti lang ang nasasakyan. Kaya mayroon sa van, isa lang driver eh. Antok yan, delikado yan. Kahit dalawa pa ang driver. Kasi hindi naman sakto ang tulog nila kasi mahirap ang tulog niya nakaupo. Bago pa yung van ano? Yan. Huwag kang overtakes ka na hindi ka sure. Hindi ka sure ang madiretso ka. Tinuwag mo sa puli. Sa December. Asam ulit sa... Yeah. Sa December. Asam sila trabaho. Sa 13. Sila nagbuhatan ng pwede na yung anong kirina to na. Kita ko pa siya. O, natinig siya nakakita. Nakasawa. Sila nagbuhatan niya niya. Kaya di ako nakupos niya. Ada ay mga ba? Suka to boss. May mga bahay dyan sa boss. Nagkan o, nagkuha. Nakuha ba niya? Kaya anak, natay ka na yung... Papakot siya pero kingon. Ganap ko no.
Kami kupsit si Enrique Los Baños. Shout out. Di kupsit. Ang taga Dumaguete na nakatira sa Matnog, Sorsogon. Buti ka mo, mahina yung ulan. Pugsit na tayo. Sige na. Kung ano juga nagkinahinay ko eh. Ha? Kung ano nagkinahinay ko ah. Sabi ko nandiyan na yan sa marami. Kaya. Uber ka naman sa bagwa. Patayin mo na ito. Mamaya. Amena? Sige. Kumusta naman yung video? Mamukit Wala lagi. nagadugang eh. Wala? Uy, video sa likod di ba na? Oo. Ikaw, ano mo dugang hinay? Lara, tapulan. Oo, lagi. Makatapo lagi na lagi. Sabi na mo gidit-gidit. Kita sa ako lagi. Wala nagadugang eh. It's ako. Pag kumuto na ako utak pa. Lagi. Ikan pa kung piliti ari daw. Alit yung magigan. Dito ba? Bulbul ba to? Diretso-diretso na usap ay. Oo ba? Ya. Bakit kung tumali ah? Ha? Bakit kung tumali? Wala rin. Butol ko. Dagang saging ilaw. Ha? Lagi mo sila unsod. Nagkakaon din saging. Ito. Ah, nangagin sila? Di ba nga na pumunta ni Abdon? Nakaon ko ni Subsugun. Di ba nga na pumunta ni Abdon? Ngayon, pag lupi ni Sirano. Okay. Nakaibaw, ngayon mo dito. Ha? Kaibaw mo ngayon, pinangayon po siya po. Yung lupi dito na kay lupi niya. Puta ka. Panindar ang tulubiya. At kabuk lupi dito. Buha. Isirahan pa dun ay. Si Rabi mag-assist ka rin. Ha? Palitan mo ni Rabi dito mag-assist. Ah, palitan mo ron? Ako kahapon siya karon. Pero naka-duty na siya si Rabi. Naka-duty ba siya sa basket? Mo lagi, wala na siya ka ng active na. Empleyado siya sa basket. Ano, 3:10 ng 8 oras. Muna ako, giarburan kung palitan tayo mag-assist. Palitan tayo mag-assist kayo. Oo. Muna tayo, income po pinagmay. Ay, tala. Kayo kinabuhin karon. Oo. Hindi may kulo na to, Rizal? Si Leopi, Ah. palitan sila din. Ano si Lipe may nakasalpa? Tampa. Ha? Ano si Lipe may nakasampa? Hindi. Lipe. Ako na si Juan. Ano eh, si Ipon may partner sa ating general. Si Nakadalhin. Madalhin. Sigurado na. Juan siguro sipot. Kalalay ko may natin. Anak-anak na mga ipanindog sa kasada bitaw. Pagkalalay ko na sa akin kay ini mga humug-humug eh. Pupunta gusto ko ara. Lagi? Layo pa na ba sa mga? Buwan. Mga oras siguro po kita. Wala ko.
Asa na oras ang dispatch sa Paskat karon? Alas 3 San Isidro. Adi, alas 3 Dabdab. Oo. Alas 6 San Isidro. Oo. Ora naman nang duha na oras kung di ka makasulod na alas 11 na ta. Ano si Butag? Ito? Oo. Kailangan makasakay ka sa alas 6. Kung di ka makasakay sa alas 6, alas 11, pasok tayo sa alas 11. Why, alaw na day. Wala kibalik mo lang na. Gusto eh, walang alas 11. Ang alas 11, di na lang yun. Tugtog na kaya na. Hindi, alaw na ba sa Kadlaw? Wala na. Kapasok ka sa alas 6, alas 3, alas 12. Hindi na natin kaya ang alas 3. Alas 6 sigurado pa. Pasok na sa alas 6. Kaya ni alas 3. Ha? Kaya ni alas 3. Sabi alas 6, sa Isidro ka na lang. Pihit na pa sa mga asin. Dati na. No? Mag alas 12 na? Ha? Mag alas 12 na? Magalas ko sila ba? Oo. 11:30. Ah, hindi na kaya. Hindi na kaya sa alas 6. Alas 6 na Alas lang. 6 na. Alas 4 mo ilarga sa tubig na ko. Alas 4 mo yung kalarga dito. Sakto rin alas 6.